Hello pong muli mga kababayan, nagbabalik pong muli ang inyong lingkod, si Katambay Manong po dito po sa Tambay Makabayan. Uh, magandang araw po muna, uh, tanghali, hapon, gabi, madaling araw sa ating lahat, saan po, kahit saan po sulok ng mundo tayo naroon. Naway maingatan po tayo mga kababayan. Uh, ito po, samahan niyo po ako, komentuhan na po natin. Nagsalita po ang, uh, ang dating uh, agent, uh, PIDEA agent po na si Jonathan Morales dito po sa ginawa po ng kaparean sa age sa sign mga katambay. Meron po siyang uh, resback uh, sa Kaparyan. At siyempre po, kumwentuhan din po natin yung ilang kaganapan po doon na nagsalita po ang ating mga kababayan. At uh, painggan po natin. At siyempre po, ito po magaling. Mga tambay, isang uh, isang congressman ay uh, balat si buyas po yata ang congressman. Ito po si Congressman Barbers mga tambay. Si Ace Barbers po ay uh, hinihiling po sa NBI na kasuhan ang mga bloggers, mga katambay. Mga bloggers daw na nagpapakalat ng fake news about po sa ginagawa nilang hearing sa Quadcom Committee, mga katambay. Kailangan daw kilalanin at kasuhan at hinihiling po ito sa NBI. Grabe po, no? Napaka-politiko. Balat sibuyas, mga katambay. Ibang klase. Ito po, umpisahan po natin kay... Uh, ay kay uh, dating agent, uh, PIDEA agent, uh, Jonathan Morales. Ang kanya pong uh, uh, banat o sinasabing uh, restback sa pari po na si Pader Jerome uh, Cecilio. Ceciliano. Yan po si Father Ceciliano po mga tamay. Yan po ang re ni Jonathan Morales mga tamay. Paingan po natin. Bistulang inistapa ang taong bayan. Yes. yes. Ang utapan kagabi ni Father, kung gusto magdasal ng tao sa loob ng simbahan, papayagan niya. Yes. That's right. Pero ngayon, iba na ang ginagawa. Diba? Ngayon, papalag pa kayo ng Mga uh, ang pare po ay hindi marunong makipag-usap At parang nagsisinungaling ang pare Ayon po kay Jonathan Morales mga Ibang klase Iba yung sinasabi At iba ang ginagawa ni Pader Ito po daw si Pader Yan si Pader uh, Laman po ng balita yan si Pader Mga kababayan yan po si Pader Si Pader uh, Jerome uh, Ceciliano mga katambay. Yan po ang uh, lagi po ngayon na uh, ini-interview ng mainstream media mga katambay. Grabe, no? Uh, kinikitil yung uh, demokrasya ng mga Pilipino. Kaya nga sabi po ng isang uh, Jonathan Morales, paano kung yung kitili naman po, yung kanilang, uh, yung kanilang uh, pagmimisa o yung sinasabi nga uh, ginagana po nila ng kaparian, yung uh, panalangin sa simbahan, kitilin ah uh, yung pagiging demokrasya ng uh, church, 'di ba? Kaya nga po merong uh, religion na uh, separate ang church and state, 'di ba? Pero ang ginagawa po yata ng uh, kaparián ay gusto na makitilin ng church ang demokrasya ng state, katulad po ng uh, malayang pamamahayag, 'di ba? Yung uh, sinasabing freedom of speech at freedom of expression, 'di ba? Mukhang kinikitil yata ni Father mga tambay. Ito naman po ah uh, komentuhan naman po natin itong uh, Ito naman pong uh, pahayag naman po ng ating mga kababayan na yung hinahing po, inahing nila yung talaga nga uh, yung problema na dinulot po ng pagkakaupo po. Mis halos hindi pa nagtatagal, po pa lang ng Pangulong Marcos Jr. ay napakarami na pong binigay na pasakit at problema daw sa ating bansa yung mahinaing ng ating kababayan. Painga po natin mga kababayan.

tambay, yan ang mga pahayag po ng ating mga kababayan sa rally. Totoo naman po yun, di ba? Pag-upong pag-upo pa lang, ay napakarami ng problema, di ba? Presyo pa lang ng sibuyas, di ba? Uh, nagkaroon na ng problema. Tapos yung loto, ay talagang uh, napakarami pa rin po, di po ba? Na tumatama. History nga po yun, eh, di po ba? Yung loto. At yung mga smuggler, di ba? Naglabasan ng mga smuggler eh. Nahuli po ba mga smuggler? At napakarami pa po na, na problema po na dinudulot po. Halos nakita po natin, nagbalikan po lahat, di po ba? Korupsyon, mga smuggler, droga, tapos yung mga pera na hindi maipaliwanag, pati sa loto, at yung negosyong pinasok nga natin, pill health, pera sa yung ginto, napakarami, di ba? Blood control,

Amen. Kahit gusto rin nilang makasama tayo, wala rin tama sa akin. Tapos, may question nila ng dalawang daan. Kung sino man ang nagbigay sa kanila ng dalawang daan na yun. Na, sabi nila, bayan, ang mga tao dito. May katwiran po ang ating kababayan sa EDSA, di ba? Dahil nga sa sobrang hirap po ng kalagayan ng bansa. Eh talagang uh, yung sinasabi po, dahil kinukutsa po, lalo po ng mga detractors po nang uh, BP Sara at ng mga Duterte nasaan daw po ba ang 32 million? 'Di ba? Hinahanap po. Eh sa hirap ba naman ng uh, ng bansa, sa hirap at napakamahal ng na mga gastusin, bilihin, 'di ba? Eh karamihan po ay eh, nasa probinsya, malalayong lugar, 'di ba? Paano po nila uunahin? Uunahin po ba ng uh, mga supporters na mahihirap katulad natin ang uh, pumunta ng EDSA kung malayo ka? Kung kumakalam at walang makain ng pamilya mo dahil sa hirap ng buhay? Hindi po ba? Kaya po yung sinasabi nga po natin, mga katambay, uh, napakahirap po ng sitwasyon ng mga taong bayan sa ating bansa ngayon dahil nga sa kahirapan. iba Kisa ipamasahin mo nga naman, eh, you know, ibili mo na lang ng bigas na napakamahal para maibsan kahit paano ang gutom ng uh, ng isang pamilya na sumusuporta nga naman sa mga Duterte. Pero yan, mga tambay, maikita po yan, lalo sa halalan, ang galit ng Pilipino. Ang galit ng Pilipino sa isang damukal na pangako ng gobyerno na hindi po natupad. Puro pangako, puro, puro promises. Yan nga sabi ng Vice President, eh, napakahusay lang mangako. Pagka nasabi na ng bibig, wala nang gawa, mga katambay. Ito po, ihuli naman natin komentohan ito. Pagsabay-sabay natin ang balat sibuyas po na Congressman Barbers, mga katambay. Para po sa ating mga vlogger, tayong mga vlogger, yan. Paimbestigahan daw po tayo ng isang Congressman Barbers. So, pakinggan po natin si Kong ang balita po about po sa uh, healing ni Congressman Barbers, mga katambay, sa NBI. Sinuling naman ang Congressman Robert Ace Svalbo sa National Bureau of Investigation na kilalanin at kasuhan ang mga vlogger na nagpapakalat ng mga peking balita at panira laban sa Quad Committee. Kumbinsido si Vloggers na organisado at nabayanan ng grupo nito ng vloggers para sirain ang integridad ng investigasyon ng Quad Com at lituhin ang publiko. Sa kanyang surat sa NBI, hiniling ni Vloggers na tulungan silang makuha ang digital evidence tulad ng metadata, detalye ng i-upload at activity logs. Ipinusunta rin ni Barber sa NBI ang kopya ng vlogs na nag-uugnay sa kanya at sa kanyang kapatid na si Surigao del Norte Governor Lyndon Barber sa droga. Yan yeah, mga pati daw yung, uh, yung nagpalabas. Nagpalabas po na uh, sinasangkot po sa illegal na droga yung kanyang kapatid po sa Surigao mga tambay. Uh, kaya yun daw po ay puro fake, fake news mga tambay. At yung sinasabi po mga hearing po committee sa Quadcom committee mga tambay ay isa rin pong fake news daw po. Pagka nagpalabas ka po ng against sa Quadcom ay fake news. Pero pagka ah, pagka naman hindi against sa kanila ay hindi fake news. Pagkalaban po sa vice president at sa mga Duterte at papabor po sa Quadcom ay hindi kailangang imbestigahan ng NBI mga tambay. Kailangan lagi pong papabor sa kanila. Ganon po katindi ang demokrasya sa ating bansa. Walang demokrasya ang malayang mamamahayag. May kanya-kanya po tayong opinion. Opinion, di ba? Kaya nga may opinion. May komento, di ba? Uh, kung ganyan po ang mga politiko, sobrang balat si Buyas, bakit po kaya nagre-react? Totoo kaya? Kasi ganon po yun, di ba? Pagka nasasaktan ka, ibig sabihin totoo. Di kaya? Kasi kung hindi totoo, hindi mo na intindihin yan. Di, di, ba? Saka, sino po, bang, uh, sino po ba talaga ang uh, apektado? Di ba? Apektado talaga ng ginagawa. Di po ba ang Vice President at ang dating Paolo Duterte? Dahil pinagkampi-kampihan po sila Di ba? Kaya napakahirap. Pero umpisahan po muna natin kay, uh, kay, uh dating uh, PIDEA agent Jonathan Morales. Ito po. Ito po mga tambay. Oh. Si Pader. Yan, yan. Yan, si Father po, ang kumikitil po ng malayang demokras, demokrasya sa ating bansa, lalo po sa Edsa Shine, mga, uh, mga katambay, ang Edsa Shine po ay pag-aari po ng gobyerno, mga ang Edsa, hindi po pag-aari ng simbahan po yan, mga katambay, yan po ay pag-aari ng gobyerno, taong bayan. At hindi nga po natin pwedeng kitilin ang malayang pamamahayag ng taong bayan dahil tayo ay nasa demokrasyang bansa. Di po ba? Kaya po yung ginawa po ng pare ay isa po itong pagkitil sa kalayaan po ng mga Pilipino na magpahayag po ng saluobin lalo po sa gobyerno dahil po ito'y mga taxpayer po ito. Taxpayer. At yung sinasabi nga ni Kamanong, ang gobyerno po ay ang amo, ang naglilingkod po ay gobyerno, pinaglilingkodan ang tao. Di po ba? Parang lumalabas po yata sa gusto ng pare. Ang masunod po yata ay ang gobyerno. Ang susunod ay ang tao. Di po ba? Kaya nga po, pagka nga po mga halalan na, di ba? ano sinasabi? Kayo ang bos ko. Kayo ang masusunod. Pero pagdating po na sila naluklok na, kayo ang alipin ko. Kami ang bos at hari. Ganon? Alipin lang kayo. Magbayad kayo na magbayad ng taxes. Kami na ang boss, kami na ang bahala sa tax ninyo. Ganun po ba? Kaya dito po sa nakikita po natin, may, tama po. Tama po ang uh, sinabi. Uh, ng uh, Jonathan Morales, ang dating PDEA agent, mga May, Talagang uh, hindi po dapat magsalita ang kaparian about po sa ganitong sitwasyon. Di po ba? At uh, nakikita naman niya ang problema ng bansa. Wala po ba naikita ang problema si Pader? Si Pader uh, Jerome Ceciliano? Uh, Ceciliano Wala kaya nakita si Pader na kahirapan at kan sobrang korupsyon ng bansa? Mga katambay, alam naman natin ang simbahan ay nakikialam sa politika yan. Napakahabang panahon na nakikisawsaw po ang reliyon ng Katoliko sa si, sa politika, di po ba? Dahil nga po nung uh, nung napatalsik po ang dating uh, pangulong Marcos Sr., ay kasama po ang uh, simbahan dyan At ganun din po nung panahon po ng uh, dating pangulong Estrada, na, na, natanggal din po siya sa pagiging pangulo ay kasama pa rin po ang kaparian dyan at ang simbahang katoliko. Bakit po ngayon? Pagdating po ng uh, ang ating mga kababayan ay nagahayag ng kanilang uh, freedom of speech, freedom of expression, ay ayaw po ng kaparian, mga katambay. At, uh, at ang hira po, nagsalita po sila. Nagsalita ang, ang pare, itong si Father Jerome na malayang malaya po ang ating mga kababayan, pati po ang labas-pasok o sinasabing makapagmisa doon sa loob at makapasok ang mga Pilipino. Pero 'yung ginawa po ng Kaparean talagang ilang-ilang uh, batalyon po ang uh, pi, ang, uh, puli ang kapulisan na pumunta roon dahil sa request po ng Kaparean, sa request para po uh, tanggalin na roon ang ating mga kababayan na nagpapahayag po ng uh, sama ng loob sa nangyayari po, laganap na kahirapan, korupsyon sa ating bansa. At ganun din po katamay, sundan na rin po natin 'yung pahayag po ng ating mga kababayan doon po sa EDSA. Ay talagang lahat po yun ay totoo. Totoo po nangyayari sa ating Bansa yon. You know? Talaga po yun yung Pax, may Pax po yun eh. Totoo po. Na talagang uh, nung pag-upo po ng dat ng ating uh, pangulong Marcos Jr. ay naglabasa na po at nagsulputan na po ang mga problema at nagbalik na po yung dati po na talagang natanggal na halos ni dating pangulong Duterte, di ba? Yung mga smuggler na control na po yan, droga, krimen at yung mga adictus, di ba? At yung mga nananamantala ng na mga negosyante, mga karter, kukartel, di ba? Pati sa custom, di ba? Nakontrol yan ni dating Pangulong Duterte, pati mga mga anomalya sa custom, di ba? Nagbalikan lahat. You know, pati sa loto, lahat. Lahat po nagbalikan. Pati ang uh, at pati po ang kamara, ang institusyon po ng Senado at kamara, ay napakarami na rin pong anomalya na lumalabas po ngayon di umano. Ayaw na rin niya sa Vice President, di ba, pagdating sa kaperan Kaya po, dito po, sa sinabi po, talagang, uh, talagang wala po kasi silang nagagawa. Ang nagagawa lang po ng ating pamahalaan ay, you know, yung uh, pagdating po sa budget. Katulad po niyan, may budget na naman, di ba? Kailangan nilang trabahuhin. Ang tinatrabaho lang po yata ng mga politiko sa atin ay mga ban aid, ban aid lang. Kaya nga sabi ni dating Pangulong Duterte, ang nagagawat at natatrabaho lang ng pamahalaan daw ay puro maintenance. Maintenance. Meron silang mga proyekto na hindi naman matatapos. Hindi kayang tapusin ang kanilang mga proyekto kung meron man. Dahil, late na late na mga katamay. Late na. Tatlong taon na, magtatatlong taon na po sa pwesto ang uh, Pangulong Marcos Jr. Napakalapit na, magtatatlong taon. Hindi niya na matatapos halos lahat ng kanyang proyekto. Pero ang pera, nagkabaon-baon tayo sa utang, pero wala tayong nakitang better more. Yung sinasabing build, build, build ni dating Pangulong Duterte, pero pagdating sa kanya, dinagdagan niya ng better more, mga katamay. Ang nangyari sa atin, resulta sa atin, laganap na korupsyon. Kaya po, nakakalungkot. Kaya ang ating mga kababayan, hindi na po nakatiis. Hindi na po nakatiis ang ating kababayan dahil nga sa hirap ng buhay, napakamahal na bilihin. Sobrang hirap ang dinadanas ng ating mga kababayan. Kaya nga po, pati po yung sinasabi nga na kinukutsa ang ating mga kababayan, nasaan daw ang 32 million pinaliwanag po ng ating kababayan, sa hirap ba naman ang buhay ngayon, you know? yung uh, ipamamasahe mo papuntang EDSA, ibibili na lang nila ng mahal na bigas yun, pagkain, di ba? Dahil nga sa sobrang hirap ng buhay. Yun nga po eh, hindi na makatulad ng mga detractors na kumikita yata ng malalaki. Dahil nga po ah, uh, mukhang nababayaran yata ng malalaki. Pagka ikaw eh, ikaw eh detractors ng uh, pamilya Duterte, lalo sa social media, meron daw extra-extraordinary yan ang bulong-bulungan. Meron daw mga jikas, may mga isimada pang tawag, nakatambay. Kaya nakakalungkot. Dito naman po tayo mga tambay kay Congressman. Hiyang-hiyang-hiyang hiya -hiyang -hiyang naman tayo kay Congressman Barbers, mga tambay. Di ba ba? Ano po ba ang cred uh, credential, kredibilidad ng mga ginawa po ng Quadcom, mga tambay? Ah, uh, sa nakita po ng taong bayan. Ano po? Ano po ang nakita po ng mga taong bayan na tinutukan po nila? na talagang uh, matatanggap mo ba ng taong bayan ang ginawa nilang mga hearing lalo sa Vice President at sa dating Pangulong Duterte? Mga kababayan, nakita nyo po saan po nila dinala ang issue ng uh, Vice President? Sa confidential fund. Di ba ba? Ano naman ang sabi ng isang uh, magaling at uh, talagang sa lingkod bayan ng, ng mamamayang Pilipino sa tao naglilingkod si Ombudsman uh, Martirez Si Samuel Martires, si Ombudsman, at naging uh, Chief Justice po ito. Mga tabay, napaagaling po sa batas, naging Chief Justice. Si Chief Justice sa uh, uh, Samuel uh, Martires, na dating Chief Justice, na naging Ombudsman ngayon. Ano sabi niya? Pag dinalam mo sa issue ng confidential fund, ay may hirapan at hindi ito pupwedeng kalkalin at hindi ito pupwede mong basta-basta hingan ng mga resibo dahil napakahirap gawa na resibo ang confidential pan at ito'y lalabagin mo sa batas. Ano sabi ni ni Chief Justice, dating Chief Justice at Ombudsman Martirez? Kung kung kung, kung, kino-question niyo ang confidential pan ng uh, taong gobyerno, tanggalin niyo na lahat ng confidential pan. Tanggalin niyo na pati yung sa sarili nila, huwag niyo na. Tanggalin niyo na lahat at napaagagaling niyo pagdating po sa confidential fund na meron naman kayong lalabagin batas. Di ba ba? Doon nyo dinadala. Kaya nga hindi nyo madala sa impeachment eh. Hindi po nila madala sa impeachment. Kaya po ano nangyari sa hearing? Di ba ba? Tumagal lang po na mahigit dalawang taon ng kanilang uh, pag-hearing. Ang sinasabi nila, ito'y parte ng uh, legislative nila. Naka bubuo sila ng bagong batas. Mga katama, ibang klase, no? Ibang klase. Tapos ngayon, Nung uh, question na ng mga Pilipino, ang kanilang mga sinasabing mga hindi na gustuhan ng mga, Pilipi, mga Pilipino na taxpayer. Taxpayer po eh. Di ba? Katulad ni Kamanong, taxpayer. Na nangihinayang si Kamanong, ako, nangihinayang po ko sa nakikita ko po hearing, na hindi naman po yan libre. Ginagasos ang po ng taong bayan ang hearing na yan. Nakikita po ng taong bayan, nakikita po rin ni Kamanong, na wala namang kwenta yung ginagawang hearing. Dahil nga, sa, sa dulo, yung pinakadulo nito, wala rin mangyayari. Wala rin naman po makakasuhan. Wala rin naman ma impeach Dahil nga yung gusto nilang impeach na gagawin nila kung sakali mang impeach nilang Vice President, ay hindi rin makakatigan dahil nga dadan nila sa confidential fund daw. Mga katambay, di po ba? Kaya ano pa ang nakikita ng mga kababayan? pag-aaksaya ng pera ng taong bayan. Di ba? Pagwawaldas. At isa pa, pamumulitika. Kaya nga sinasabi ng mga kababayan natin, di ba? Demolition job. Demolition job. Yeah? Politically motivated. Di ba? Political harassment. Di po ba, ba? Ang ginagawa po. Dahil nagkakaisa ang institusyon po ng Kamara, kasama rin ng Senado yata, sila. At ang uh, ahensya ng gobyerno naiisang uh, pakay para lang uh, siraan yata at pabagsakin ang uh, popularidad ng isang vice president. Di ba? Pero sa kabila nun, sila po ang bumabagsak. Bumabagsak po ang kanilang uh, ang kanilang pagkatao at bilang politiko po ay nahayag po sila. Dahil una-una, sa ginawa nilang pagpapabagsak yata sa vice president, mukhang sila ang bumagsak. Dahil, Sinabi ng Vice President, mismo ang Vice President, ano sinabi niya? Yung institusyon na dati rin sinabi, galing din sa bibig ni dating Pangulong Duterte, na itong institusyon na ito, na isa, isa sa nagtatrabaho sa institusyon na ito, na paswelduhin ng taong bayan, ng taxpayer, mga tambay, ano sabi ni dating Pangulong Duterte? Pinaka-worst, pinaka-raten na institusyon, pinaka-bulok ayon sa dating Pangulong Duterte, ang institusyon ng Senado at Kamara. At ano naman ang sabi ng Vice President? Dalawang tao lang ang kumukontrol, kumukumpas ng pera ng bayan, ng taxpayer. Di po ba? At napakatindi po ng korupsyon daw dyan. Dahil unang-una, -una, sarado ang mga libro niyan. Walang public hearing. Yung kanilang MOOE. Yung kanilang ma-extra liquidation. Di ba? Ano ginagawa nila sa kanilang budget? Certification lang, mga tamay. Di po ba? Di po ba yun ay ugat ng korupsyon sa congressman barbers? At nahihiya naman kami sa inyo, mga tamay. Di ba? Paswelduhin kayo ng taong bayan. Pero yung mga taong bayan na nagtataks din yan, mga vloggers, malaking magtaks yan. Yung nagpapasweldo sa inyo, kakasuhan nyo pa. Samantalang sa taong bayan at taxpayer kayo, kumikita. Kung walang taong bayan at walang taxpayer, ano ang kikitain nyo? At may kasama pa yata ang malalaking korupsyon. Ano ang makukorup? Di yung mano Di mo ba? Samantalang ang mga vlogger, hindi kumikita sa inyo. Never kumita sa inyo. Wala namang ipinasusweldo. Ah, meron naman pala. Yata. Meron naman pala. Meron na nga palang umuugong na nababayaran nga pala mga vlogger yata. Di ba? Totoo naman pala. Nakakamali pala ang inyong lingkod. Meron nga palang mga vlogger na kumikita sa politiko yata. Mga tambay. <laughs> mali si Kamanong. Kala ko eh, wala eh. Kasi si Kamanong never kumita sa politiko eh. <laughs> Kaya nakapagsasalita si Kamanong na hindi kumikita sa politiko dahil isa ako ron. <laughs> Pero mali pala si Kamano. Kamanong marami pa lang kumikita sa politiko. Di umano. <laughs> Dahil nga po, meron mga detractors, di ba? Meron mga talagang, nga ah, meron mga nasa social media, di ba? Mga talagang attack dog ng uh, mga Duterte, di ba? Nakikita po natin yan. Kaya dito po sa ginawa ni Congressman Barbers, you know, pati po daw yung kanyang uh, involvement na kanyang kapatid, yung involvement daw ng kapatid niya sa droga ay uh, fake news. Kailangan investigahan na ng NBI at talagang kalkalin ang mga vlogger na nagpapakalat ng fake news. Lalo daw po sa sinasabing Quadcom at kasama na ang kanyang kapatid. The about sa droga, mga tamay. Alam naman natin, laganap na laganap ang droga sa ating basa ngayon. At mga politiko ay ginagamit yata ang droga. Dahil ginagamit itong hanap buhay yata lalong lalo na gagawing kapital sa kanilang pamumulitika na kailangang hindi matalo at siyempre ang ambisyon nilang kapangyarihan ay hindi na mawala sa kanila, 'di ba? Kaya hiyang-hiya tayo kay Congressman Barbers. Nako. Lalo kayo mamahalin ng mga Pilipino. Malapit na po ang halalan. Mamahalin kayo ng mga Pilipino sa ginagawa nyo 'yan. Lalo pa ang vloggers ang inyong uh, kakalabanin. Nako po. Ngayon pong panahon natin, ang hinirasyon po natin ngayon, congressman, ay puro social media na. Malakas na po ang impluensya ng social media, congressman. Baka po yung sinasabi nga po natin, malapit na po halalan. E eh, usong-uso sa ating bansa ang napaplas sa inidoro, congressman. Dahil ang social media, ang nagpapanalo ng napakalaki sa politiko. Di ba? Yung sinasabing popular vote ay nanggagaling po yan mismo sa impluensya ng social media, hindi ng mainstream media. Tandaan nyo po yan, si Congressman Barbers. Ah, uh, sa ginagawa nyo po yan, kinikitil nyo po ang malayang uh, pamamahayag ng uh, social media at yung demokrasyang bansa natin na meron tayong kalayaan, freedom, Lalo po sa expression at speech, mukhang mismo kayo ay gusto nyo kitilin ang kalayaan ng mga Pilipino about sa malayang pamamahayag. Social media na po ngayon. Congressman, social media, baka po maaga tayong ma-plus sa Inidoro. Lalo po, sa Surigao po yata kayo, yung kapatid nyo daw, daw involved, at ayaw na ayaw nyo pag-usapan sa social media ang involvement. Kung hindi naman totoo, bakit tayo yayaw-yaw? Hindi naman pala totoo. Di ba? Ha? Kaya, <laughs> good luck na lang po sa inyo, Congressman Barbers. Ang Pilipino po ngayon sa panahon natin ay hindi na po bobo, tanga at mangmang. -mang. Hindi na po basta-basta naniniwala sa mainstream media at hindi na rin po basta-basta naniniwala sa pahayag ng politiko ang taong bayan marunong na po mag-research ang taong bayan ngayon, congressman barbers, marunong na po mag-research. Alam na po at nire-research, lalo ng social media, kung ano ang ginagawa ng politiko, katulad po ng mga barbers sa kanilang probinsya at distrito. Marunong na po ngayon. Depende na lang po sa Pilipino. Kasi may mga Pilipino pa rin, yata, nasilaw sa pera. Kayang ipagbili ang kanilang kaluluwa ang kanilang pagkatao, dignidad, dahil sa kakarampot na pera. Meron pa rin naman ganyan. Hindi pa na mawawala. Sana mabago. Sana mabago. Kasi kung ganito mga klaseng politiko, hindi asenso ang ating bayan. Talagang ang bayan natin, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Walang kapagapagasa. Pagka ang mga politiko na maupo sa ating bayan, karamihan ay balat sibuyas at ang gusto ay laging papabor lang sa kanila ang baraha, ang gusto nila, ang laging baraha, ay laging panalo sila. Ayaw na ayaw tatanggap ng batikos. Puro balat sibuyas, mga katambay. Pero taong bayan eh, malapit na ang halalan. Malapit na. Gigil na gigil na ang mga Pilipino magplas ng inidoro. Gigil na gigil na. Dahil ang mga politiko ngayon, gustong gusto nang i-plus ng mga Pilipino. Dahil tatlong taon tayo pinakitaan ng ganitong klasing pamamahala. Tatlong taon binigyan tayo ng ganitong klasing pamumuno. Magmula sa institusyon ng Kamara at Senado at siyempre po sa bagong Pilipinas ng Pangulo. Ganito po ang naranasan natin ng tatlong taon. Di po ba? Kayo na po makapagsasabi noon mga katamay. Kung meron kayong magandang na experience lalo po sa institusyon ng Kamara Lalo po sa ginawa ng Quadco, mga tambay. Nakatulog po ba sa ekonomiya yan? Nakapagtipid ba tayo riyan? Di ba? Nakinabang ba ang taong bayan dyan? Sa ginagawa nila, magdadalawang taon na, papasok na ng tatlong taon, tatlong taon na papasok, mga tambay. Puro pa ka, ano napakinabangan ni Juan de la Cruz dyan? Sila ang may pakinabang dyan. Bakit? Ano sabi ni Pulong? Kumikita raw po ng malaki, sabi ni Pulong. Ha? Si Pulong ang may sabi niya, hindi si Kamanong. Ano sabi ni Pulong? Malaki raw po ang bayaran dyan. Lalo pagka nasa committee ka raw ng Quadcom. Totoo po ba yan, Congressman Barbers? May katotohanan po ba yung sinasabi ni Pulong? Pag daw nasa committee ng Quadcom, malalaki raw po bayad. Nagtatanong lang po si Kamanong. Hindi naman po yata masama magtanong para ipa-NBA nyo si Kamanong. Baka pati si Kamanong ipa-imbestigahan nyo. Dahil bumabati ko sa inyo, gano'n po ba? Hindi po ba, masama na po ba magtanong ngayon? Congressman Barbers, masama na po ba? Pagka po ba politiko, masama na tanungin? Ganun po ba? Kami nagpapasweldo sa inyo. Kami ang boss nyo. Pagka-eleksyon. Di po ba? Tapos yung boss, <laughs> kikitilin mo. <laughs> Ibang klase. Muli po mga tambay, maraming salamat po sa naagusto po ng ating malit na tambayang makabayan. Ganon din po, siyempre po sa mga na sa YouTube po at TikTok. At maraming salamat din po sa mga nagla-like, share, and comment. Mga tambay, eh, siyempre po sa subscriber at sa mga magsusubscribe pa. Maraming maraming salamat po. Sa so, muli po, paalam, ingatan nawa. bye, -bye.